mga ka-friendship, ito na po yung part 2 ng epic ride sa Tuba, Benguet. Alas 3 na po ng hapon, bababa na kami sa Simimbaan, Pinminggan at Ansagan hanggang sa Alibeng. Tara, samahan niyo po kami. Woohoo! Woohoo! Wala, doon talaga. Yung daan sa baba talaga, kaso budol talaga to, budol. Kung saan kami dumadaan. Downhill pa. Downhill pa more. Naalapay. Video ba yun? Nag-video? Oh. Na-video. Gagamutin niyo pa ako mamaya. Sir, yes sir! Maraming nasimplang ngayon ah. Oh, gagamutin niyo pa ako Ano mamaya. ba? Nasimplang din sa'yo. Oh, gagamutin niyo pa ako mamaya. Nasimplang tayo doon mga friendship. Woohoo! Yes, J Cam on the run. Woohoo! Ang sarap ng budol. Budol ride pa. Face plan. Kumalso. Kumalso. Budol gaming, let's go. Hop, rap road. Ah. Woo. Woohoo! Tony. Yes. Nice ride. Ah. Pastor. Ayun. Woo, si Uncle. Woo. Ang aming legend. Akala ko pure cemento na. Okay. We're done out. Pababa ng labayog. Bayog. Sige. Go. Basta tigil-tigil kayo pag pan. Oh, crossing.
Kita tayong cruising. Yes, sir. Sige, mahuli na kami. Ayan, sir. Ah! Woohoo! Yeah. Narinig niyo? Wala na, doon na tayo kakain sa baba. Okay, let's go. Nababa na lang. Hop. Ano? Yung last na lalaba. Bilis na itong mga enduro rider na mga kasama ko. Grabe! Tama ba itong dinaanan ko? Yeah! Rocky! Woo! Ah! Woo! Woo! Ay, grabe! Tik na naman ako doon. Woo! Saan na tayo? Kasama ko pero may nasa likod pa. Oh. Ayan, mas matindi yan. Mas matindi yan ba tayo? Kasi yung mga loose bato dyan, loose mga bato dyan eh. Loose talaga siya, parang palmingan type. Oh, loose. Hindi, mas malalaki. Mas malalaki, matindi dyan. Ingat lang kasi may bangin ah. Say what? Natulala ako dun sa bangin Ride safe. Sunod na lang ako sa likod niyo. Sa likod ako, sa likod. Ride safe. Ingat tanggal.
mga bato-bato. Woo! Biglang siya yun. Woo! Woo! Sarap. Sarap ng effect. Grabe. Effect pa mo. Grabe naman ang daan dito. Oh, sabi na nga eh. Kailangan yung katawan natin sumusunod. Woo! Woo! Concentrate, concentrate. Ganito ang budol ni Insan. Kung saan-saan kami dinadaan. Woo! Kasi didiskarte na. Woohoo! Oh, wow! Okay, masaya. Take pa. Woo! Sarap magpa-slide. Oh, bato-bato. Ay, nako. Woo! Loose rock. Oh, ingat tanggal. Woo! Grabe na to, grabe na talaga. Marami pa tayong kakainin bigas. Naplatan si Idol. Ako na, tinira-tira mo yung ano dun eh. Tinira mo yung pinatalon mo sila dun. Saan ka ba nadali? Ano ko eh, yung ano, binalik ko siya kasi ano, dumalas yung gulong ko. Mas pagkagaling ka pala eh. Pwede talaga yan. Naka-tubeless mo na yan. Naka-tubeless kasi. Naka-tubeless ako sa likod pero sa harap hindi. Nakuha mo yung nakit mo? Kasi hindi ko sa likod talaga. Binalik mo na ito balong yung ganito. Kasama po yan dyan. Sa continental na dapat talaga meron tayong extra. Hindi maiwasan. Lalo si Idol, hardcore. kailangan tubeless. Hardcore, grabe. A few moments later. Ito yung pinakamalupit na Budol ride. Woo! Uy, madulas. Woo! Malupit na Budol ride. Oh, yeah, ito na naman, loose rock. Oh, yeah. Yeah. Woo! Napalaban tayo dito. Grabe. Woo! Woo! Mapapahuan na lang dito. Woo! Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Woo! Ay, sa wakas. Pero hindi pa rin tapos.
Grabe naman dinadaanan natin. Ah. Hoop. Dahan-dahan lang tayo kasi hindi pa natin alam yung daan dito. Palaban tayo sa enduro. Ha. Busrak na naman. Woo. Oh, enduro strike. Paggabi na mga kapadyak, night ride na walang ilaw na to mamaya. Nung dito ba kami sa taas ng bundok, tapos ganito pa yung daan namin. Grabe, hindi ako sanay sa lusrak. Oh, lusrak na naman dito. Hindi ko rin bitawan yung brake. Hindi pa tayo sanay. Dito, paggabi na.
akong nawala ako dito. Mag-isa na lang ako dito. Yan ba sa likod isa. Yun lang pag iba yung dinaanan ko. Dito na tayo matutulog pag nawala ako, mga kapadyak. Kailangan ko ng rescue. Rescue 911. Root. Woo. Kala ko nawala na ako. Nakasunod pa rin pala ako. Grabe. Grabing budol. Hay, ayos. Ang gandang budol. Sulit na sulit. Abutan na kami ng dilim. Night ride. Balik pa tayo. Balik pa tayo, Uncle. Para masanay. Mamang ilong. Grabe. Grabeng budol. Ayan, dumidilim na. Malayo-layo pa yata kami. Malayo pa tayo, Adornay. Malapit na. Woo!
Talsik. Another ilog. Ato yun, ti pinakabudol nga ride con nga naranasak nga mahana nga naman nog nag-enjoyak pa eh. Budol na budol pero enjoy. Oh, inabutan na kami ng dilim. Wala pa kaming ilaw. Okay. 2021 budol ride. Pero enjoy. Sarap siguro matulog mamaya nang masayang katawan. Nakailang ilog na tayo ah. Atar na eh. Paggabi na, sulit ride. Yan ang kinalakihan ko. Pastor. Sulit ride. Kaya yung mga biyaheng pa niyan, tarlak. Yan, tumasampa sa traffic. Balik tayo ulit. Napaka-intense ng ride. Grabe yan. Organizer, di nagsabi na magninipas eh. Tsaka... Ayan tuloy oh. May gas-gas. Kami kuha ka bomba. Nice idol. Ayan san. Sometimes bro. Ilan yung jure? Sa? Face plants, tatlo. Ako Semplang. Pero walang gas-gas. Isang face plant ako. One plant. Okay guys, that's all for the ride today. And thanks sa mga nakasama ko. God bless. Thanks for watching.